Hi guys, I'm Keith Malazarte. I'm the Grand Upline of Tycoons. And today, ang atong storyaan, laki gusto i-training sa especially sa mga new members. Kung saan pagbuhat og sakto atong unong business. Okay, so para kay mo unsay mga basic buhaton, unsay mga dapat buhaton, unsay mga do's and don'ts. Kasi ang goal na mo is para dali mo makita. Okay, so ang karon na ako itulo siya, gitawag siya ng New Distributors Orientation. Okay, sa mga new members, tanawa lang kay kanang paminawa jud siya kasi kumbaga mo ni reason nimo pag imo na siya buhaton mo ni reason para dali ka makita. Okay, so karon usay dapat buhaton ako. Usay dapat buhaton ninyo pag once na bag-o ka member. Okay, first, you need to have the right mindset. Okay? Right mindset. Unsay dapat na sunahuna nimo kung mag-start ka ani klase ng business. O right mindset kasi ang mindset mo siya magdepende gid mo siya mag-determine sa imong success sa imong business. So unsay mga right mindset na dapat buhaton nimo? Dapat naa ka, is kailangan you have dapat imong mindset sa imong business big time siya. Okay? Kasi there's no such thing as small time business. Only small-minded business person. So ano dapat man big time imong tanaw? Kasi pag once magod na, small time yung tanong sa negosyo, mahadlok ka mo doon sa mga kaila na imo siya i-offer ni opportunity. Okay, so ano dapat isud na sa imong mind yun na may big time ni. Kasi kung tanawan mo marketing plan, you can earn up to 450,000 a month. And I think, di na siya small time business. Kasi kung McDonald's ka, mo kitaon mo eh. Okay, kung gasoline station ka, nas mga 80, 100,000 lang. So imagine mo, ang ato ang negosyo, you can earn up to 40,000 a month. If imong account lang is 1. If you have 15 accounts, you can earn up to 6 million a month. So it's a very big time business. So kailangan makita naman siya na big time business siya. Kasi mo lagi na, pag small time, maulaw ka mo share, maulaw ka mo doon sa mga kaila, and para matap mo yung mga friends na naa-adjust mo, na na-adjust sila yung capability to put up or to invest sa toong negosyo. Okay? So, muna siya dapat inibuhatan. As a new member, kailangan makita niyo siya as big time business. Second, is kanina po, gusto i-tackle pag hindi tawag na get rich quick scheme. Kailangan, money dapat mo katunan, especially pag new member ka. A lot of people, ilang thinking pag inanimuwaton, like 1 month to 3 months lang dato na yun. Okay, muna ko gusto na notion na gusto na, mindset na gusto na kumausap. Kasi ang kanyang negosyo it's not a get rich quick scheme. Di mo siya scam, business man is a legitimate business. Di siya get rich quick scheme, but rather, get rich sure scheme. Okay? So, whether you like it or not, pag mo siyang trabaho at pag mo siyang liukon, pag mo siyang katunan, wala ka lang choice mo earn dyan. So, sa negosyo, if you're doing or nag-negosyo ka, kailangan lang yung tawag patience. Okay, so, mga ngayon, kailangan kumunin mo katon, give uno at least 1, 2, 3 years. Kasi ang pagdato may, walay bukas mayaman eh. Okay, dili lang 1 month, 2 months mo dato, di ka yun. Tama? So, kailangan, hindi mo siya tagag time. Okay, tagan mo siya time, learn the business, kasi balik ko na ko, big time atong i-offer, or big time atong i-buhat ng negosyo. So, third na mindset na dapat naka is, you need to have a businessman's mindset. Okay, businessman's mindset. So, kailangan, kung nag-negosyo ka, kailangan negosyante kang magunawa. Kasi lisod kayo i-succeed sa negosyo if you're still thinking like an employee. So, unsa may difference sa magunawa na ang businessman and an employee? Okay, there's nothing wrong sa employment and being an employee. But, nalain sila ang mindset. Kasi kani mga tauhan na dire, that's the reason na nagtrabaho sila, kaya gusto mo sila na 15-30. Okay? Kanang gusto na naglihok na ada yun. And in business, dili mo siya dayon-dayon. So you need to have patience. Kung gusto mo itulo, especially pag bago ka, you need to have patience. Sa negosyo, kailangan patient dyan. Okay? Patient ka. Ang una dyan is, before ang income nimo kung kapunan sa nimo, give time to learn your business. Eventually, ma-follow ang income nimo. Okay? So, second, ano siya ang mga basic na mindset.
Okay, man yung mga basic na mindset na dapat daa ka para ka mo succeed sa imong negosyo, especially if you're still a new member. So second, ang gusto na kita ngayon, as a new member, you need to have the right attitude. Okay, the right attitude. I know, I mean, kumaga, second which is so second, you need to have a goal. Okay? Set a goal. Kung nagsakta ni mo mindset, if tanaw mo na yung negosyo, very big time na, tanaw mo na, nagsakto na yung mukhang mindset pagbuhat na kailangan mo set a goal. So kailangan importante mo set a goal. Kasi ang effort na to, or ang effort nilo sa yung magbuhat sa negosyo, magdepende yun na kung sa'yo gusto mo i-achieve. Okay? Example, lain ang effort, lain ang study habit or routine, especially, lain ang study habit sa estudyante na nag-goal mag-cum laude, and katong ang goal lang is mag-graduate lang or makatres. Lain sila og mentality, lain sila effort. So, in short, ang imong effort magdepende sa unsay gusto mo ma-achieve. So, as a new member, okay, para na kayo ma-achieve sa ulo, na kayo ma-hit. So, aim for awards. Aim for awards. Mga advice, if a new member, ang goal mo dapat mawardan ka. Ayaw sugot ba na nag-uno ka, wala kay pangalan. Okay, sugot na ka na bitang join ka sa uno, may nakailanin mo. So, kailangan you need to make a name. You need to, dapat mailado ka. Okay, dapat makahit yung awards. So, sa atong grupo, natin yung mga awards. Okay, so, which is, nasa mo notes na, muna yung mga list of awards na to. So, unsa yung mga awards kit sa atong grupo. Okay? So, first, kanina siya itong award, gitawag siya na ito, Fast Direct Award. Fast Direct Award. Kaya Fast Direct, you need to have 4 directs in 1 month. In 1 month. So, pag nahiti mo na, awardan ka as Fast Direct. Second, kanina Super Fast Direct. Super Fast Direct. So, kanina Super Fast Direct, makadirect ka more than 4 within 1 month. Third, kasi katawag siya ng Q10. Kanang Q10, 10 pairs in 1 month. So, sa mali, ikaw nakay 10 sa left, nakay 10 sa right, Q10 na kana. Okay? So, fourth, kanina po nung ganan award, kitawag siya ng Fast and Furious Award. The Furious. So, kaning FNF, okay, kuha na siya 50 pairs in 5 months. So, mahog siya, ikaw nakay 50 sa left, and nakay 50 sa right, FNF na kana. Ang good thing lang kaning Fast and Furious, awardan ka na sa Uno International yun. So, probably awardan ka sa Meta Coliseum or sa tawagan Moa Arena. So, ang mismo ang kumpanya mismo mag-award mo. So, kaya ang goal mo, kailan ma-achieve yun. Okay? Ang tawag na ito small wins or baby step. Small wins or mga baby steps. Kasi a lot of people, the reason they fail sa lani, kasi sila ang goal na dito is dagko rin, sakyanan, balay rin, which is, there's nothing wrong yun. But, ang catch mo guys, kung saan mo pag-achieve og dagkong goal, kung mismo ginagmay, di mo siya makuha. Okay, so, ang kanin siya, muna yung mga baby step or small wins na to. Muna yung mga butang na magtabang nimo na makuha itong mga goals or dreams nimo in life. So, muna sila mabutang na matabang sa mga. Okay, so muna, hit for awards. So, muna yung mga basic awards, Fast Direct, Asher Upline sa lang and natin gitawag po din na special awards. So, muna yung mga award na mutabang na mas madali o achieve din yung goal. Okay? So, kanya siyang award yung tawag Club Ruby, Club Emerald, and Club Diamond. So, kanyang Club Ruby, all you need to do, ang Club Ruby, 3 heads siya, 3 heads. Ang Club Emerald is 7 heads. Ang Club Diamond is 15 heads. So, ako na siya expound lang later. Okay? So,
ako na siya say basta mo ning butangan na magtabang nimo na mas ma-achieve ang goal nimo. So mo gina, balik ta gani ang mindset, you need to have the right mindset and set ka goal. So pag nakaset ka goal, ang akong buhaton din is, I just monitor as a new member, you need to have the right attitude. Okay? Muna ang, so nakaset ka goal, kailangan na kay right attitude para pag-achieve sa imong goal. So, muna, importante kini siya muna gina, ang pagkitag dako, especially sa ulo, di siya kailangan dyan maayo ka. Just need to have the right character, the right attitude para ma-work out ang negosyo mo. So, kasi mga right attitude, pa mag-start ka sa negosyo na to, sa ulo. As you remember, so kailangan, tayo tawag na good learning and listening attitude. Okay? GLA, good learning and listening attitude. So, kung sa mga good learning and listening attitude, kailangan, ikaw tipo na tao na dali tugluan. Kusog maminaw. Okay? Kasi sa itong negosyo is a copy business. Kopya-kopya lang. So, in short, if ikaw tipo na tao na lisod tugluan, mas dali ka masipyat. Okay? Kasi ituloy ko sa commenter before, kung gusto ko nung kumukita dali, kailangan magpa-auto. Ano bang blind obedience ba? So, kasi may mo kong realize ang uplines na to, wala itudlo na bati sa kuha. Kasi kung na siya itudlo bati sa kuha, di iyang iguba ang negosyo niya. Kasi ang ultimate goal sa uplines is ma-earn taog dali. Okay? So, muna, tabangan ko na makita dali para follow ko nila, makita ko sila. Tama? So, in short, you need to have good learning listening attitude. Part po na attitude na dapat nakaka is itawag siya yes upline attitude. Yes upline attitude. Or kung say itudlo o ipabuhat sa mga upline, you need to be kanang tawag yes upline attitude. Sundon na nyo. Okay, ako sa una, kung say itudlo sa mga upline, ako mentor, buhatan naman ako. And mo to, eventually, nakita na po ako sa una. So, share ko, ang pagsunod sa mga upline, may maghatag na magpila ka milyon, di why not? Yung buhaton, tama? So, yes, upline. So, kalipod, kailangan, di siya yes, upline lang, but submit to your upline. Submit, like, kung sa pabuhaton dyan mo, okay? Ang mali po sa uban is, pag naipabuhat nila uplines or naitudlo nila, thinking nila, dili okay para nila, di na nabuhaton. So, ang listo dyan is, naiusahay na natay buhaton, kit kontra sa kumbuot. So, as a new member, if you really want to succeed or earn fast sa ulo in big, kailangan dali ka tudluan and dali ka musunod. Okay? Dali ka musunod. So, kanipon, kailangan muna, good learning and listening attitude, yes, upline. Mo yung mga reason, mo yung mga butang na dapat wala puga. Partly sa attitude. Kailangan, bawal ang acne. Kung saan ang acne, alam ko na yan. Kaya ito, feeling niya kay bawal na siya ba? Okay? So, as a new member, kailangan dali ka tuluan yun. Dapat, yes, apply nga. Kasi, if you think na kay bawal na ka sa negosyo, hindi dapat tikita na buga. Okay? So, as a new member, kailangan be teachable. Importante ka na be teachable. Be teachable. Kaya kami mismo, mga uplines nyo, if tanaw na mo na di ka resolve tuluan, di ka naman tuluan. Okay, so, kung tanaw na mo na dali ka tuluan, you're humble enough na patudlo, eventually, dali ka tuluan, dali ka makita. So, mara, so, unsa may mga butang na magpababag sa tao po na makita o dali. Nakikitawag po ba may mga ubang tao na lisod, muna dugin, nakoy mga kauban na dugin ni kita, tungod dili ka serious upline. So, unsay mga reasons why dili ka serious upline? Tungod sa gitawag na ego. Ano bitang matandog lang ego ba or kanang thinking nila na mas bright pa sila upline or mas kamao pa sila, mas taas pa sila na attain educationally, academically, thinking na mas skillful sila. Mo ni reason ano ang pagdugay mo kita yun. Okay, so kung imo ang upline, mas na feeling mo mas nakalibawan, basin sa lain field. Pero if you're talking about network marketing, kung kaninegosyo ka, wala kailangan choice. Kung kailangan naminaw ka sa tao na nagpasud mo or kaunahin mo.
nag-story before na story na yung usa ka professor, okay? Na usa ka professor, grabe siya ka pre. Grabe siya ka knowledgeable. Niadto siya usa ka baryo. Okay, na siya ato siya sa I mean, sa island. And pag ato yung student island, na siya nakita na kailangan siya musakay email o barko ay ganang pambot. So ato, sakay siya sa pambot, yung gusto rin ng boatman. Nalagi, bright pa siya. No, tama sa boatman. Na siya, Mr. Boatman, do you know about English? Oh, ang Mr. Bowman, sa yung Mr. Bowman, alam Mr. Bowman na, Sir, wala akong alam dyan kasi grade 4 lang natapos mo. Sabi ng Mr. Bowman, you lose one fourth of your life. Sabi ng, no, the Bowman said, you lose one half ko, no, or one fourth of your life. Totoo, wala nagdagan ng pambot. Tara na nagbalik ang professor. Professor, Mr. Bowman, do you know about mathematics? Mr. Bowman, sir, grade 4 na tapos ko, wala ko alam dyan. Moto nga, po ang professor, nako, you will lose another one-fourth of your life. So, totoo, mga pila ka minutes, nakatanaw ba yung professor? Ang professor, Mr. Bowman, do you know about physics? Si Mr. Bowman, ako sir, wala ko alam dyan, grade 4 na tapos ko. Totoo, when nagbugsay ang Mr. Bowman, na siya, dahakog manibo, gamay ang life. Kapag ang sige ba tayo Mr. Bowman, iyang gitaob ang bangka. Pagtaob sa bangka, ang Mr. Bowman, galaan na, may mo siya lang eh. Ang professor, alam mo lang eh. So, anong professor? Help! Siya pa mo lang eh. Mo, tanong pa na ang Mr. Bowman, Mr. Professor, do you know how to swim? Kapag sa iyon sa professor, no, I don't know how to swim, please help me. Kapag sa iyon Mr. Bowman, nako, you will lose one whole of your life. So, ang moral lesson sa story is, kung unsa may background mo or unsay na-attain mo, good for you. Wala problema na. Okay? Kung like engineer ka, if nami balay, dami ng choice, daming duol mo. If doctor ka, kung nami sakit, wala ng choice, daming duol mo. Kung abogado ka, kung nami kaso mo, dami ng choice, daming duol mo. But, if you're talking about network marketing, wala ka na yung choice kundi mo-duol ka sa mukha or apply mo na kay bawalin. Okay mo na. Yes, apply lang. Okay, yes, apply lang. So, second, sa reason mo ang tao di maminaw, tungkol sa age. Or matandog ilang tribe na tubluan sila sa mas younger pa nila. Kaya nga, balik na ko, part of ego yapon. Ayaw i-base, ayaw imo ang babag na di ka mina sa apa kasi mas bata nila. Even though bata na, mas naninibawan sa business nimo. Kasi mas gaon na sila nimo. Okay? Kaya tungkol sa ito, maligi part po, kitod, bati ang background. So, bahala bati ang background sa, o mas kubos ang background sa imuhang upline sa mga. But, maligi na, if you're talking about our business, mas naman siya alam nyo, kami nga, yes, upline. And lastly, kaya itawag itong TMF, too much familiarity. Dahil ko mga kauban before, parts akong team even parts akong mga team na dugay nakita kasi lisod sila tudluan, so mas sigis lang nasipya. Ito mo, dili niya ma-accept na mismo ang magtudlo niya, relative niya, igsuon niya, or manghod niya, whatsoever. Kasi ito too much familiarity. Ako nag-advise sa mga new members na i-weigh up. Kasi mas importante sa inyo, ang pride nyo or ang income nyo. Para sa kuha, mas importante income. Kasi ang pride, panglabaran na. Pag mo na kanon, ba? Okay? So, ano yung mga basic? So, partly po, sa attitude po as a new member. Okay, so karon natin tackle na po part sa attitude niya po, just importante kayo. As a new member, okay? Is kani po, di ba, ang tagal na is yes upline. So kailangan, part po sa ito ang dapat naapugan na attitude as a new member is you need to respect your upline. Okay? Moni ang sa new member, moni ang mali na ko before. Kasi ito ang thinking na ko akong upline. Kali bitong
Siya mo yung nagpa-join sa kuha. Pero thinking na ko, obligado siya na mutabang ko niya anytime. Like, kung sa ko mabuhat niya, yan na. Always remember, nag-member ka, you're an independent distributor. Independent. Okay? So, imagine yung negosyo, more likely, ikaw dyan dapat bubuhat yung taan eh. Ang imong apply is only mo guide lang siya nimo, mutabang lang siya para mas madali ang negosyo nimo. Okay ba tana? So, excuse me. So, kaya nga, you need to respect your upline. Kasi di naman yung empleyado yung upline. Kung taba ka sa upline, good for you. Okay? Kung maging mo upline, negosyo naman eh. So, ngayon na, kung tanaw na mo itabangan ka, be thankful, be grateful. Mo na ayaw siya i-treat. Kasi ako, ang mali na ko before, ako i-treat empleyado ng upline eh. Yung aray dali, invite na pala. Sa no. Maka-feel lang ka na puhon pa, ikaw na pinay mo upline. Okay? So, mali part sa attitude. Next, ating itakil na po this, all about belief. So, unsay asan yung member, unsa na belief, unsay dapat buhaton nimo, unsay mga belief na naa ka para kadali ka magkita. Dali. So, first, you need to believe in the industry. So, partly industry or MLM or network marketing. Okay, you need to believe in the industry na morning industry na magpadato nimo paghatag sa mga kinapalag like ang dreams in life, yung lifestyle na gusto nimo, cars na gusto nimo, dapat mo believe ka. So, as a new member, you need to learn more sa the industry. Always remember, nata sa stage karon ba na daghan kay wa pa kasabot sa to negosyo. Okay, misunderstood pa na concept na business. That's the reason why na daghan tao wa kasabot is yung negative sila. Pero tud kay negative sa kay negative yun, wala sa kasabot yun. So as a new member, you need to learn more. Okay? So kailangan mag-self-learning ka. Kasi tatay trivia daan. You know what? Even mag-search ka sa Forbes, ang multi-level marketing na industry, siya may pinakadaghan na create ng millionaires in dollars than any other industry. So, mo ang pinakadaghan na produce ng multi-millionaires. Even ang president sa Amerika, gina-endorse ni, even si Robert Kiyosaki and Donald Trump, they created a book na gina-endorse na mag-multi-level marketing ka. So, daghan siya mga prominent na tao, na 100 na gina-push siya mga tao about the multi-level marketing. So, you need to learn more. Second, you need to learn more about sa tong kumpanya. Or you need to walang tawagan ni imo dapat believe ka sa kumpanya na may padapo nimo. Dahil mga companies, mga network marketing companies sa gawas bay, kailangan tuhuan mo na ang ulo mo pinakarindot. Doon ay nagtanaw na yung kumpanya. Malakas number 1 ay nabay number 2. Okay? Okay, duwara na kumpanya sa MLM. Duwara. Uno and the others. You need. Kailangan ka sa kumpanya. Okay? Third, you need to believe in the products. You need to believe in the product. So, ang atong produkto sa ulo is very effective. And always remember, dagan mga tao ba na ni-join lang, dili tungod kay sa kitaan. Ni-join sa products, tabangan sa product. Just kailangan kailangan magamit po kas produkto. So, lisod ba nimo i-share sa inyong testimony, lisod ituo sa product, ikaw mismo wala kasaway. So, as a member of Uno, as a distributor, kailangan be a product of your own product. So, kung member na ka, dapat inusabon din na safeguard. Okay? So, dapat Kojic na, inom shampoo, kasi Uno member na ka. Okay? Fourth is, you need to have, dapat belief, taas yung belief, especially sa imong crosslines. Or imong mga kauban sa order din mo ka-team. Crosslines mo. So, crosslines mo, mani mo tabang or mugay ni mo sa mga negosyo. Ako advice sa mga members, kuyog sa mga crosslines mo or mga kauban mo or mga ka-team mo na productive. Kaya ka-advise may kanang productive.
Kasi, once imong tao po yung productive, ma-pressure ka or na-motivate ka na malihok. So, kung kuyo ka sa mga tao na wala yung production, hindi, okay na naman mga production. Okay, so, kuyo sa mga tao productive. Kaya mo, dapat believe, you need to have a belief po sa imong apply, sa imong downlines. Maka-downline na kasunod, dapat mutupog ka nila. Okay, mutupog ka na, kaya nila, mutupog ka na, basta mabutan tayo ng maka-downline ka, kailan taganan mo silang time na mag-grow. Okay? Kaya po, believe in your uplines. I'll repeat it again. Walay upline na matudlo sa downline niya sa'yo. Kasi timani, negosyo ka nila. Negosyo ka sa upline. Lalo naman kung pag once na mo succeed ka, follow yung upline. So, ang goal as upline is mukita ka. So, kailan believe in your upline, tuo lang niya, kasi eventually makuha ko yung goal. Okay? Kaya ba? Ipalante ko ni, believe in yourself. Dapat tuuan mo yung magalingon. Kasi kung di mo ito mo magalingon, ikin sa pangan. Mawa lang tayo ba, mawa ako ito sa mga magalingon. Mani ko, nabuhat nila, nabuhat na mo, o hindi so di na mabuhat. Bago pa lang ka. So, eventually, magpapanariya pa nila. And lastly, believe in God. Ako, I'm not like very religious, but ako, kita parang natin tuhuan talaga. Ako lang, believe na may reason na nagipakita ka ni. Okay? May pagbuot na niya. So, kung ihapang ni sa Lord's opportunity, pasabot para niya. Kasi hindi ka para sa uno, iwat ka ipakita. He wants you to succeed. Okay? The Lord wants you to succeed. So, kung tanong mo ba na grabe yung pagtuo niya, dapat masabdan mo, mao na ni imong giwa. Mao na ni ang butang na gihatag niya sa mga para matabangan ng pamilya, matabangan makuha imong gusto. And pwede na problema ni mga bata. So believe in him. Okay? So one na yung sa belief. Next is you need to have the right commitment. So, kailangan, kabito na ba sa ito ang negosyo, especially kung yung member ka, ako I'll be very honest with you. Ang success diri, depende ka na sa commitment mo. If you really want to succeed in Lolo, you need to commit. Paano ba tao? Siguro sa career, business, relationship, if wala saktong commitment, it will never work out. So if you want to succeed in Uno, you need to have like deep commitment or kanang saktong commitment para ka mo succeed. So unsa may mga dapat na commitment na aga? First, if you really want to succeed, gusto ka mong lalikita, ako ka-advise by sa new member, do Uno every day or every day sa office. Ano yung importante mo everyday, okay? Actually, dili jud na compulsory mo everyday ka. But gonna gin-endorse naman everyday. Kasi ang pag-earn mo gano'n mo sa uno, kailangan mo siya magkatalan. It is more on exposure. Okay? So the more ka-expose ang gibuhat, the more mo siya gibuhat, the more mo siya master. So pag imo buhat kung pirmi sa ulo, hindi mas dali ka makita. Okay? So naputay saying na gitawag na it takes a lot of effort to be effortless. Kung tanawin niyo mga successful na tao, like Sarero nimo, or mga singer ni Ana, even mga basketball player na maayo kayo, thinking niyo flawless kayo lang pagbuhat, even ilang pag-shot, ilang Michael Jordan, nakita niyo ang end result. Pero ang backstage, pila ka thousands of hours ilang gahin, mo na ni nga na sila maayo, silang buhat. So, the same thing with ulo yapon. The reason nakita mi, na iba tao mingon, mo nakita ka kasi maayo ka eh. Ano ganito? Tama. Before mi nakita is, di mi ka maudaan, but todo mo siya tagag oras, nakatunan na po na mo. So, if gusto nyo kadali ka magkita, di tagaan nyo dapat yung time. Okay? Muna, ako ka-advise na senior member,
I-develop ang uno, make it a habit. Kasi habit is very powerful. Habit, mo ning butang no, pasenso di mo, imo pa ning butang mo palisod di mo. Nagpapaburi po nimo. It's all about habit. Kasi ang habit ko, tanaw niyo ba eh, wala kayo makita like chain smoker, batay na mga chain smoker. Pag dili ka smoke, magkurog ang lawas sa pangita. Kasi na-habit na nila na mag-smoke. So in short, tingnan na ka powerful kasi kung sa'yo buhat ko ng pag-termiho yung buhat mahabit yung pangita yung lawas. So the same thing with uno. Pag imo ni habit sa uno, pag imo ni buhat ng termi, imulawas yung pangita na ani. Okay? So may ita habit. So mana, mas maayo ba do uno within 21 days straight. Muna ang itawag 21 days challenge. If ikaw, naminaw ko rin, kung seryoso siya gani, ang advice ba yun? 21 days, challenge nila. Kahit Sunday, buhat na naman. Buhat pa lang, everyday. I promise you, kasi 22nd day, imulawas tayo magdali mo sa opisina. So, effortless na ang pag-una nila. Okay? So, wala, ka-advise nyo, 21 days sabi. Second, ang commitment, you need to commit on the trainings. Sa new members, mo ni ang una ginagawa, mo ni ang sugod ng bato yun. Before ka muna nag-income, attend sa trainings. Okay, follow na income mo pag equip ka o knowledge ng negosyo. Ba siya building ba? Kung sa kataas ang building, nga na lang ang foundation. Mas giunahin mo ang foundation kumpara niya. Sakto? So in short, ang foundation, kato relates sa itong negosyo, money on trainings. So if gusto ka mo kita dako, you need to have a lot of knowledge yung buhat para madali mo taro yung negosyo. Ang problema sa mga tao, gusto dahil income or foundation. So gusto ka makita dali atong trainings. So atong trainings is, natin mga adlaw sa trainings. Sa pagkakaroon, we have training, basta ask you upline sa natin, basta mag-usap-usap ng mga date. So, natin training sa Phoenix Night, Tycoons Night. So, for natin mga very important na trainings, takla naman sila. Kaning trainings, ito ang body and soul, and foundation to success. As new members, kailangan at tinanong. Okay, so ako lang gusto i-expound lang. Kaning ba din sa foundation success, mo ni ang heart sa to ang negosyo. Okay, mo ni ang sistema na to. Kung sa tao pa, dili mo buyang tao kung kasing-kasing. Di mo dagan ang sakyanan kung makina. Mo ni ang mutudlo. Training ni siya, dito na itudlo ang sistema sa to team. So, to cut it short, if gusto ka mo kitang dako diri, wa kay lain choice, atenan mo ni. If di ka ma-atenan ni, akalimti, alam mo ang gusto na mo kitang dako. Okay na na? Kung gusto kang kitang dako, okay lang atenan mo ni. So, ask your uplines, unsa ni, natin mga schedules na. So, atin nilang yun kay morning butang na magtabang nimo para mas madali ang inyong pagkita sa ulo. Okay? So, muna, trainings. So, kung sa may mga dapat ma-commitment na ata sa new member. So, kailangan, natin tawag na, kanipon, sa commitment mo, kailangan mo commit po ka sa inyong reason na mo siya gibuhat. Okay? Kailangan mo ito reason sa pag-appeal na ito, ano siya ba yun? Mas willing ka mo effort po dako. Willing ka mo sacrifice, mo commit. If down in reason na, ito siya deep why. Deepest why. Pag lang yung reason na siya buhatan, willing ka mo commit. So, nilay mo the reason may ako, reason ako, the reason ni commit kung na yun, kasi lang mo reason pang ako siya buhatan. So, ikaw, dapat lang yung reason. So, narito ang 3 levels of commitment. Levels of commitment. First level is I'll try. Mani ang lowest level. I'll try is just another word of saying no. Dagay ni fail, itong ilang mindset, I'll try lang. Ilang commitment. Try lang. Second,
I'll do my best. I'll do my best is just a polite word of saying no. What if your best isn't good enough, di ba? So, di siya mo lang. So, ang nindot dyan na commitment, na level of commitment, dapat naa ka, is kaya gitawag na I'll do whatever it takes. If gusto siya ka mo succeed, direct, dapat imong commitment nga ni ka lang. I'll do whatever it takes. Wala, if long imong reason, imo siya buhaton, willing ka mo commit, willing ka mo buhat ka lang. Si unsa ka lang. Okay? So, wala ang atong mga commitment sa ulo. May dapat na commitment natin. Okay, so, karon na po ba, ako i-tackle ko is all about focus. Parante ka na focus, especially pag new member ka. Kasi, mo yung reason ng tao, dugay mo kita. So, ikaw sa new member, kailangan focus kasi ng goal. Dapat laser focus, wala kabayo. Pwede ka ng kabayo, butangan sila kung sila mata. Okay, para focus sila kung asan sila kabayo. So, dapat tingala po ka. Okay, so mag-depend sa drive mo. Focus sa imong goal. Okay, advice nyo guys sa mga bago. Kani kitawag na pay now, play later. Pay now or play later. Pay later. Pili ka, kung pay ka karon, play ka sunod. Or, kung dili ka mo pay karon, play ka karon, pay ka kung ka sooner or later. Okay, advice ba sacrifice na ka mong butang o pa-distract mo. So, careful ka sa mo distract, and dapat aware ka sa butang pa-distract mo. I promise you, pag mo sacrifice ka, goal, focus sa mo goal, eventually, kung ma-hit din mo ang gusto mo, di man very worth it naman pag makuha mo goal. So, wala, dapat sa inyo member, kailangan focus ka sa mo gusto. And, usap-asad, the reason ng tao dugay mo kita, part of it sa focus, no, is, kaning bitaw, as a new member, kailangan approve nimo na uno lang wala lain. Daay na pang itaglain. Apart to ganiha about sa belief sa company, focus na ka sa uno. Okay? So next is, okay, so next ato yung tackle is all about excitement. Okay? So as a new member, para mas dali ka makapapain, okay, para mas dali ka maka-persuade o mga invites din mo, dapat excited ka. Okay? Dapat excited ka, especially pag mag-explain ka. Pag mag-explain. Or pag naka-invite. Okay, diba nilay, ang anatong prospects ang gitawang nakitaman. So, part po na ba as a new member, mas dali mo doon ang blessings na mo, especially pag excited ka. Okay, mabigay nga na positive thoughts gives positive results. So, as a new member, advice mo dapat excited ka, dapat full of enthusiasm, especially pag nakay mga prospects o tubang naman na-invite kay, ano mo dyan, makuryoso sila kung sa gibuhat nyo. Saka excited din mo sa pagbuhat sa negosyo. Kasi pag once luya ka, di makita nila na dili kaganahan or wala kay nindot na, wala kay nindot na opportunity na imo. Okay, so, watch motivational videos. Okay, advice, pag once na like, before ka mo atubang invite or before ka mo lakaw sa yung balay, might as well watch motivational videos na kalang mas inspire mo, motivate mo, na para mas i-work out yung mga yung business. Okay? Kanya, especially sa environment, careful ka sa environment, kuyog sa mga tao, okay, kuyog sa mga tao na ma-excited po. Famous quote ni Oprah Winfrey before, naganahan dyan ako, sa inyo na Oprah Winfrey, surround yourself with people who will lift you higher. Kasi, kung mabitoy na ang environment, mabitoy saying na tell me who your friends will tell you who you are. Birds with their feathers flock together, di ba? So, if gusto nyo ka, like, dali ka mo succeed, bako ka impact yung environment ka. So, dapat aware ka, check mo ang imuhang kuyog, if sila ba to ang tao na mas makatabang nimo to grow as a person para mas madali ka makita sa negosyo. Okay? So, muna. And next, actually, manalo pa sa mga basic, like, especially na characteristic as a person na dapat naaka.
So ato starahan karon unsa yung mga dapat buhaton. So skill side na siya, skill side. So pag bago pa ka, you need to have one part ni. You need to have a prospect list. Dapat na kay prospect list. Okay, mo ni ang magtabang achieve sa goal. So naka-goal naman ta. So pag dali siya makuha, you need to have a prospect list. Unsa prospect list? Listahanan sa mga kaila. Okay? Excuse me. Ang atong negosyo mo, atong negosyo tao. So, kailangan na kayo listahan. So, as a new member, kailangan ka mo buy o like notebook or pocket notebook. Ay mo mga ito ni. So, ang may tapos yung notebook, yung mga tungaon, name nila, number, okay, background, and remarks. So, muna magbuhat ka prospect list or listahan sa iyong mga kaila. So, mas maayo, ibutang mo sa prospect list at least 200 names. 200 prospects. Why? If you have more prospects, mas dahang kang tao na ma-invite. Pag dahang kang tao ma-invite, mas dako ang chance na ma-earn ka. Okay, di ba? Nasa commercial, the more entries you send, the more chances of winning. Di ba? So, the same thing din. If you have a lot of prospects, dapat mas dali ka makita. Okay, may money ang mindset na dapat na juga. Sa 200 na magisuwat, naadri ang tao na magpadato nyo. Naadri ang tao na maghatag o thousands of people nyo. Pila ka million na pinimahatagan. Okay, so, na ayaw pamili. Invite lang siya na invite. Kaya you don't know na base mo na ang tao na mahatag mo o break, na mahatag mo ng organization. Ito ba? So, ang imo moto lang para dali ka makita rin sa new member. Ang imo i-prioritize, imo ilista una, katong mga warm market mo. Katong mga close mo. Kasi sa sales, you need to have trust. Mas dali mapalit ang tao, especially pag may salig sa nagbaligya. So, ang invite ko mo, ay iswat mo na katong mga warm market mo. Second, katong mga lukewarm. So, next in priority sila. And third, katong mga cold market mo, or di mo makaila. So, in short, i-prioritize mo ang mga warm market mo. Okay? So, muna. So, mo 1 to 200. Lista rin mo. So, nalay, dapat din mo malimutan. Pag mag-suot ng prospect list, at least, dapat mo buhatan yun. I do need to bring it every day. Ano, kailangan mo siya ganoon para ma-monitor niyo yung mga invite mo. Okay. What if po na, well, maglakaw ka sa daan, makita mo sa kailan mo, pwede mo pwede mo po yung number. Yeah. Pasapasad, kailangan mo siya i-update. I-update. Tell me. Kibasi na, yung mga kaila diha, ang number lahi na. Kung i-change ang number, di mo makontak. So, kailangan mo siya i-list sa prospect list. Kibasi niya yung phone, kung maagaga sa yung phone, basi mawa yung phone. So, masaya ang prospects to. And in business, more contacts, more profit. Okay, so, something na. Next, so, naka-prospect list na ta. So, pag naka-prospect list, yung mong button line is, kato na invitation. So, ano how to invite. So, unsay buhaton, unsa pa pag-invite. Ano yan, sa mga first timers, very important kini. Ang atong negosyo, atong bloodline is tao. Okay, dili mo dagan ang negosyo ko ni tao. Dili mo dagan ang kumpanya ko na empleyado. So, di po ni mo dagan ang business nimo if makina tao. So, if gusto ka na master recruiter, kung dahan ka ma-recruit, mura na yung mindset kung gusto ka dali ka mag-invite. Ang goal ni mo, madala. Kasi mo dyan ang mga kasagarang questions sa mga tao. Upkit, kung saan ako pa-join sa auntie, saan ako pa-join sa akong igaga or sa akong girlfriend or boyfriend whatsoever. Ang mga ginatubang ko naman is, kung saan na ito pagpa-join nila, kung dili na ito sila ma-explainan. And kung saan na ito ma-explain nila, kung dili mo sila ma-invite. So in short, before ka mo na nag-join, ang goal nimo madara. Tingnan mo na yung flow na. So invite, explain, join. Naman na ang flow na. In short, kaning butang na, problema na ni sa upline mo. Kaya wala tayo ma-explain. Ay mo naon ang pagpag-invite. Ang mo na, dapat
imo na ma-master ang invitation side. Okay, so sa invitation, na siya do's and don'ts. Okay, na siya do's and don'ts. So, unsa may mga dapat din mo buhaton kung may-invite ka. Kung gusto nyo ka, dali ka maka-invite, kailangan ayo na uno. Or MLM or networking or multi-level marketing. Why? Kasi daghang tao na feeling kibaw sa uno, pero wala ni ba? Okay, so yung ginagulo. Second, ayo ignag natay pagawas na 8.48 or natay pagawas korta. Ayaw ignapon na invite ka or orientation, natay tinan orientation, di na tao mo tungana. Okay? Sa pa, ayaw ignag mamaligi ata earlier products. Basta bottom line, kung gusto ka maka-invite, don't explain. Ay na-explain na. In my, wala ko realize in my pila ka years ko nung uno, wala dyan tao negative. Wala dyan kasabot. So, ang trabaho nimo, ang trabaho nato, is tagapasabot nila. So, ayun na na, basta hindi sila mo dyan, kaya negative din eh. Hanto di na ma-explain lang, mata kay bawa kung ganahan basta mo dyan. Okay? So, goal nimo ba daragin? So, unsa may mga do's ko, if tayo mag-invite ka. Kung mag-invite ka, basta ilun nimo basta. Nga lang, basta. Ato lang. Dagan ni dato sa ulo po lang. Basta. Second, is kani po gani. Keep it short and simple. Okay, keep it short and simple. Always remember, less talk, less mistake, more talk, more mistake. So, ang goal mo kung mag-invite ka, kanang bitang ipakuryoso mo sila. Imo sa left hanging ba? Nakauntungan mo sa dito. Kasi emotional nature sa tao, pag makuryoso sila mo adto. And may saying na curiosity kills the cat, di ba? So, i-goal mo, ipakuryoso sila. Kasi pag makuryoso mo, adto nga sila. Okay? So, basta keep it short and simple. So, basta, pag mag-invite ka, be excited. Kaya nga, balik ko, excitement is contagious. Makatakod ang tao excited. Wala kung excited ka, dali ka nimo mag-persuade o dali ka nimo madaan tao. Hindi na excited ka, mag-invite ka. Grabe ba, ay na. So, ano lang, sa mga first-timers, para mas master yung invitation, practice mo gusto ka script. Kanya, pag role-playing mo sino apply. Okay, sino direct apply. Imagine mo, nag-invite ka, at least ma-practice na mo, na para kung na naka-invite, dili ka mabulol o di ka maraton. Okay, so mas may practice mo. And, kanipag, sa invitation, gusto ka dali ka maka-invite, kani answer a question with a question. Gusto ka maka-invite. Ako, actually, muli ang gusto ko na the way ko ma-invite kasi ako, sa invitation, ang gitublo sa kuha, just effective ko dyan, akong ginastorya ang butang na gusto nila madunggan para magpuyog sila. So example, gani, answer a question with a question. Example, mana akong kailan na, Kip, uno na, akong tubag, ganan, liga uno. So ako ang tubag sunod, magdepende silang tubag. So pamingon sila na di, ako yun di. Pamingon sila oo, ako yun uno eh. So ako yung istorya ang butang na gusto nila madunggan para madalang sila. So, nalain siya diskarte yun sa akong pag-invite. Okay, so, muna, sabot mo siya apply, sabot mo siya sponsor, para ma-practice mo invitation na sa'yo. Okay? Next. Kani, what to do during presentation. As a new member, I'm explain mo mga apply. Okay, mo apply mo explain. So, nala siya do's and don'ts siya po. Noon sa'yo buhato mo, every time mag-explain ay mo apply sa imong invite. So, kasi do's and don'ts niya po. Okay? So, dyan pag explain mo apply, ayaw dyan pag text-text, pag mag-explain siya. Okay? Kasi pag mag-text-text ka, buhaton po na sa invite. So, mag-text-text po dyan, hindi niya masabta nag-explain siya apply. And ano po siya, may disrespect po dyan sa g-explain. Imagine na mo, biya ka gaswin mo sa apply niya. Diba? Imo nga sa textan. So, ay pa-textan. Second, ay pag-talking, tabi-tabi. Kaya pag
Hilom lang kay problema basin niyo ang search to story ma-distract no ng invite mo to siya tabi. Or lastly po, ayaw maglakaw-lakaw, ayaw biyai ang imuhang invite. Ayaw biyai mo invite kay ang ganit basin ma-feel na invite na di ko siya member imo nang ibiyaan. Ma-negative siya. So unsa may do's during presentation? Pa ma-explain mo outline, all you need to do is to listen. Listen lang. Oh, ay ni kalimti ba? As a first timer, umabot ang time dyan na mag-explain ka. Why? Kasi umabot ang time, managhan yung mga tao, di na kaya makita sa mga uplines na lang. So, ang mga time, you need to step up. So, karon as a new member, yung mga uplines na explain na paminawag yun unsaon. Okay? Paminawag unsaon, kaya para makabaw ka unsa buhaton mo sunod, kaya ikaw na pa-apply na ma-explain sa invite sa inyong mga downloads. And na may saying na repetition is the mother of all learning. Pag sige na mo dugan, sa dugan, magkakaiga ka naman eventually. So, kanina mo apply, mag-explain na siya, dili na para sa invite lang. Nag-explain na para niyo. Na para magkatumpong na puhon, ikaw rin pina-invite, kabaw na kang saan. Ay mo download na invite, kabaw na kang saan. Okay? So, listen. Second, pag mag-explain mong apply, balik na ko, you need to be excited. You need to be excited. Kailangan, balik ko na ko, kailangan makita sa inyong prospects na ikaw ganahan kasi yung imuha. Okay? Third, pag explain mo outline, tawag ganit, pag explain mo outline, kailangan be a good bridge or bridger. Ano bitaw, pag mag-explain mo outline, kailangan dapat lively bitaw ang environment. Eh, kailangan, so pag explain mo apply, pag na kayo madunggan dito, makabukal na. Kaya na ko downline before, hindi siya pa-join kay mag-explain ko siya ng invite, puro magpatay. Sa'yo, ito, so buhaton, usahay, magpakaluoy sa invite. So, it's a no. So, nag-create ng tao like impressions sa invite na nindot. So, kailangan makita yung nindot. So, pag ino-apply na may i-share na nindot, may kumunad po kasama. Hindi ni po sobra po. Na-OA na po yung gastanan na, yes, wala. Right? Na-OA na po na tanong. Okay? So, be a good bridge. And lastly, power dressing. Ako yung advice as a new member, mas maayo na usbon mo yung image. Okay? Kasi, importante ka ni ba especially sa new member, ang tao, visual. Ang tao is to believe. So kung gusto ka na dali mo to ang tao niyo, kailangan makita sa imong itsura. Okay? So, kailangan, dress good. Okay? Dress good, hindi ka tanawon. If you're student or empleyado ka or tambay ka or whatsoever, iniguno mo, negosyante na lang. So, kailangan dress like a businessman. Para katuan ka sa mga kasturya, para saligan ka. So, kato mga sayina, mo sa una ng mga punks not dead, mga kalabira, dapat ilabay na, ito gamitin, especially kung naka-invent. Balik mo ang tao, ang decision na i-base sa ilang nagitan. So, kung gusto ka na mutuo yung kaila, kailan makita sa mutuo. But ako ningon, mabay ka o branded. Ay lang sa. Okay, basta ilang so to fake. Second, tawag ganit, kailan komportable yun, like polo or long sleeve, whatsoever. Importante lang na presentable ka, hindi katubang mo sa mga event. So, dapat naka-proper hygiene, hindi katubang mo, dapat humot ka, dapat in-group, tulimit na, dapat hinambos ka before naka-invite. Okay, first impression last, hindi tawag nila. So, para dyan na nindot na impact sa yung mga prospects. Okay? So, muna, sa presentation. So, yun. Lastly, ano siyang tawag na part sa sales team, kasi closing the deal. So, muna niya ang pagpa-join. Okay?
So, na mga dapat buhaton ba? Kung actually ang pagpa-join sa uno, dali ra gyud. Banda na siya sikreto. So kung gusto ka, dali ka mo join. Dali makapa-join ka kaila. Or invite sa mo. Kailangan, aggressive ka. Okay? You need to be aggressive. Kasi pag makita mo na hesitant ka or dili bitaw ka sure, or makita sa mong kaila, di ka sure sa mga buhat. So kailangan aggressive. Be aggressive. Wala kang invite, be aggressive. Ayun hadlock na imos na i-push sa mamarenda ba or mangutang whatsoever. Kasi tabangan man muna. Naman ako mentality before. Start na ko okay makaila na, mangutang na marenda. Ako mindset, di ko mahadlok na join mo ng marenda. Una-una, tabangan mo na mo. Tabangan, mantika. Pag naka-invite, yung mantika biyaan. Kasi dapat mo ko na yung mentality mo. Hadlok na yung kaila na mo join, mamarenda, whatsoever, i-push mo. Pero una, tabangan mo na nimo. Okay? So be aggressive. Second, gusto ko mo join mo kaila, dapat matubag mo mga concerns or questions niya. Kaya matubag niyo. Okay, so makatala ka niyo, so mga concern niya. Pag matubag niyo, eventually mo join ka na. Third, gusto ka dali ka makapa-join. Pero yun. Lastly, ano siya tawag na part sa sales day, kasi closing the deal. So, mga niya ang pagpa-join. Okay? So, na yung mga dapat buhaton ba? Kung actually ang pagpa-join sa uno, dali ra gyud. Banda na siya sikreto. So, kung gusto ka, dali ka mo join. Dali makapa-join ka kaila. Or invite sa mo. Kailangan, aggressive ka. Okay? You need to be aggressive. Kasi pag makita mo na hesitant ka or dili bitaw ka sure, or makita sa mong kaila, di ka sure sa mga buhat. So, kailangan aggressive. Be aggressive. Wala kang invite, be aggressive. Ayun hadlock na imos na i-push sa mamarenda ba or mangutang whatsoever. Kasi tabangan man muna. Naman ako mentality before. Start na ko okay makaila na, mangutang na marenda. Ako mindset, di ko mahadlok na join mo ng marenda. Una-una, tabangan mo na mo. Tabangan, mantika. Pag naka-invite, yung mantika biyaan. Kasi dapat mo ko na yung mentality mo. Hadlock na yung kaila na mo join, mamarenda, whatsoever, i-push mo. Pero natabangan mo na nimo. Okay? So be aggressive. Second, gusto ko mo join mo kaila, dapat matubag mo mga concerns or questions niya. Kaya matubag niyo. Okay, so makatala ka niyo, so mga concern niya. Pag matubag niyo, eventually mo join ka na. Third, gusto ka dali ka makapa-join. So, ano ba yun? Gusto ka dali ka makapin. Ang sekreto gusto ko kapin, may follow-up. Ako kadaghan ako nag-explain ng mga prospects, like ganahan kay balyo kay sa uno. For the reason di mo pay, ito tiwala ka ng follow-up. Always remember, kung first timer ka, especially kung new member ka, dili tanan imong kaila or imong ma-invite na kwarta na yun. Okay? Di mo na tanan dyan i-join on the spot or more likely maka-join na 3, 4, 5 days o say 1 week din eh. So if gusto nyo ka makapa-pay-in, pas-pas ang pay-in, kailangan ma-follow up nyo. So ang sekreto na ba dapat ang inyong invite, magkita din mo within 24 hours. Kaya magkita mo balik. Ang tawag 24 hours rule. Makita mo balik or mapabalik mo sa office. Why? Kasi pag once mo ulit invite, 3 days na makabalik sa office, daw kayo chance na din pay. Always remember, may tawag na emotions are fragile. Okay? Are fragile. So, ano bitaw, musab-usab ng emotion eh. Pwede maganahan ka rin, pwede magbalik. So, wala. Mas may magbalik yung dito sa office. Or magkita mo balik, or mag-story mo balik, or kitaon mo silang school, or silang trabahoan. Kante, magkita ang mo balik. Okay? Nga na powerful lang follow-up. And lastly, kung gusto ka dali ka makapa-join, kailangan ma-seal mo yung mga prospects. What do you mean by seal? Na dili mo sa mapatabi. Or di mo ipapatabi sila mga friends ba. Kaya you know why? Kasagaran na wa ni join sa ulo. To be exact, 98% na wala nang appeal. Mga itong mga tawhana na nabi. Nga naman, mas powerful ang negative kumpara sa positive. Ano naman?
Especially pag dili pa uno member yun. Mas mutuo ang tao sa negative kung para sa positive mo. Kasi kung sa Panginoon positive na istorya sa uno, hindi ka na may negative, mutuo nila. And that's the reason daghan pobre sa tuwa sa Pilipinas. Kay mas effortless pa mo na negative kung para sa positive. So, kailangan mo invite yung prospects. Kailangan masil yun mo, dili malabit. Okay, so, muna, pag di masil, mas may maka-join tayo or mabalik na sa office tayo. Okay na na? Okay, so muna sa closing the deal.